collect all your belongings. Por favor, no olviden recoger todos sus pertenencias. Oh my gosh, it's cold. Wait lang. Grabe, ang daming tao. Anong meron? Parang peak season na. Wala ka. Walang escalator. Oh my gosh. Well, ito yung malapit. So, sige na lang. Buhatan na lang natin. Wala tang escalator eh. Tingnan mo tong train. Sorry. Double decker. Grabe, ba't ang daming tao dito? Ah, kasi nga parang main station din ata ang Garden World. Sephora. Wait lang. So, shucks. Malaki nga ang station na to. Hindi ko alam kung saan ako mag-exit. Ang haba. Oh. Tapos dito yung so, okay. Saan ako mag-exit? Hello? May nahuli? Ano yun? Ba't may ganyan? Sorry, and exit. May umaras ko. Alam ba yun? Ba't may mga ganito dito? Ayun no, may mga police. May naman sila, hindi ko alam kung may naman sila. Baka dadalhin sa presinto yun. Wait lang, saan ako pupunta? Map. Oh my gosh, ang hirap naman nito. But I'm in Paris already. Oh my gosh, look at that. Eiffel Tower. So, andito ako sa may Garden. Tapos, so... Ay, ito pala Garden Wall. Ang dami niyang lines, no? Wait lang. So, paano ako pupunta sa hostel? Exit na lang ako kahit saan. Sorte. Sorte is exit. Ano kung anong station ito? Kala mo naman airport eh, no? So, main station talaga siya. Paul. Always I think a famous French boulangerie kasi madami din yun sa ibang lugar like Dubai, baka nga sa Pinas meron din. So, hospital. Laka, saan ako magtatanong? Ang hirap naman. Ay, ayun, information. May tao kaya. Information. Walang tao. Walang ilaw eh. Saan ako pupunta? Oh my gosh, wait lang po. Dapat pala ni-research ko. Ay, baka may wifi dito. Sana meron? Libre na wifi kasi wala tayong SIM card. Saan ako pupunta? Hindi ako magtanong. Uy, lobot na ako. Ayun, so ano, Gare. Bonjour, hello. Are you from here? You don't speak English? Okay. Do you know Saint Christopher in Sorte? Sorte. Français? Yo, Français? Alam ko na. Mag-wifi muna tayo. Tapos, ano ba yan? Parang bunot naman yung hair ko. I agree. Am I connected now?
Baka may direction yung ano eh. Hindi ko lang na-check. Ang haba kasi nito. Para siyang Shinjuku version ng Paris. Ang Shinjuku na station ng Tokyo, grabe din yun. Sobrang lawak. Anyways, ayan, nakakonect ako. Alamin ko muna kung paano ako pupunta tapos sige lang ako magtipid ng battery for the camera. I'll try to charge agad na.